Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Check your Love Radio TikToks. It is now 30 minutes makalipas sa oras ng alas 7 ng gabi. Magandang gabi sa lahat na may mga plema. Maraming salamat sa iyong pakikinig, Manong Driver. Thank you so much for making Love Radio as your official radio station. Lalo na ang programang EDSA. Siyempre, kasama pa rin. And then attender, pero Jose pa rin, tsaka mamasa-masa. At siyempre, kasama niyo rin po niyo abang lingkod. Diego Bandido. Pag may buhok, hindi ako yan. Oy, batiin lang natin si Manong Driver na nakikinig ngayon. Lalong-lalo na ang Grab driver na walang iba kundi si Bernabe Cruz. Wala nang iba, sir. Ikaw, sir. I love you. Sir Bernabe, maraming salamat sa pakikinig, ha. Pwedeng pakis. Isa lang, smack. Sa gums. Sir, maraming salamat. Ingatan niyo po yung pasahero niyo, ha. Yan po ang aming agamulak dito. Okay, mga kabisyo, eto pag-usapan natin to, mga kabisyo. Nakakalungkot na balita, pero gusto kong pag-usapan natin kasi importante po ito, mga kabisyo. Ito po ang isang sanggol na natagpuan na nakasilid po sa loob ng eco bag sa tapat po ng isang simbahan sa Las Piñas. Isa pong security guard ng San Ezekiel ng isang church na kung saan nakita po yung bata na nakabalot po sa isang blanket sa loob ng eco bag. Nakakahabag po, mga kabisyo. Ang sabi niya ng guard, ang pahayag niya, may nakita daw siyang eco bag na nakalagay po sa pagitan ng dalawang sasakyan sa tabi ng church. So eto tang, logican na natin to tang, di na natin patatagalin to. Ay sige, banatan mo, logican mo na yan. Logican na yan! Logican na yan! Alright, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Mga kabisyo, gaya nga po ng sabi ko, sobra pong nakakadurog ng puso, sobrang nakakalungkot. Dahil marami pong mga mag-asawa ang gabi-gabi nagpapapawis. No. Hindi. We're talking about in the context of marriage dito. So, wala pong bastos or wala pong anuman. So, araw-araw o gabi-gabi nagpapawis para lang makabuo, pero hindi po makabuo. Tapos, eto mabalitaan po natin na isang sanggol inabanduma. Inabanduna. Mga kabisyo. Nakakalungkot pong isipin na yung iba halos lahat ay gawin. Halos lahat every time na dumating yung kabuwanan, pag pregnancy test, wala pa rin. Parang kuminsan na nagkakaroon na ng anxiety. Kuminsan pag nag-love making ang mag-asawa, hindi na ginaganahan si mister kasi parang wala na naman to. Nakakalungkot lang po, mga kabisyo, ha. Pero sa kabilang banda, titingnan po natin yung magulang. Ano bang rason bakit iniwan niyo dun? Well, siguro dahil hindi niya kayang palakihin. And besides, iniwan niya sa church kasi alam niya yung church, ang mga tao na pumupunta sa church ay, kumbaga dahil kinikilala ang Panginoon, takot sa Panginoon, takot sa Diyos. Siguro feeling niya, mapapangalagaan na maayos kung ang makapulot ay yung nag-church. Pero mga kabisyo, talagang nakakalungkot po talaga. Though may mga tao din naman po na nag-church, pupunta ng church, tapos pag-uwi ng bahay,
Pagdating sa church, pagdating ng bahay, I know, mga kabisyo. Let's slow things down now. It's 35 after 7 o'clock, by the way. Keeping you company straight up until 9 o'clock in the evening. This is 90.7 Love Radio, Metro's number 1. Hello there, my name is Diego Bandido. Good evening, Metro Manila. Sasakyan si Carl.